Hola, yun na nga. Magandang umaga, mga kamami, ka-FB, ka-Reels. Sa lahat po nanonood, hello, hello. Yan, pinapakita ko ang aming puno ng Saresa aratilis, Tagalog. Marami siyang bunga. Basta ganyang panahon, summer, mamumunga talaga siya. O, at nakalaglag lang siya sa gabon. At tayo mamumulot. Pupulutin natin ang mga bungang ito. Kahit hindi man namin sila makain. May paglalagyan sila. Char. So, diba? Ang dami ko nang napupulot. At mas marami pa yan. Yan, dito sa kapitbahay. Ang totoo, saresa siya ng kapitbahay. Pinupulot ko lang. Dahil, mamaya, ipapakain ko siya sa mga alagang manok. Yung mga bibe, hindi nila masyado tight. Oh, guys, samahan niyo akong mamulot. Oh, ang dami. Oh, yan pa. Sige, pulot. Sorry sa naingay na background. Nakalele kasi kami sa kalsada. Ang sasakyan dito is maingay. O yan o. Oo, dami ko nang napupulot. Yun pa. Yan, hindi ka makatakas. Ayun. Sige lang. Yan. Pulot, pulot, pulot. Sige pa, pulot. Hanggang mamaya ako na pumulot. Halos natutunan na itong aking nilagyan. O, kalakal daw o. Ita pa. Uy, kanyaman mamulot. Sa resa. Masyado kasi pumataas yung puno. So, ang tendency, hindi namin siya masungkit. Kaya, isa pag may mga bagong laglag na hindi pa naman siya lamog na lamog, hugas lang ang katapat, pwede pang kainin. Pero yung mga naabot na sanga, pwede naman. Yan, ang dami napupulot. Sige pa, pulot pa. Yan, ang title ng vlog ko ay Pulot sa Resa. Yan, dami na dito. Sobrang dami. Halos magpupulot na ng aking gusto. Saresa yan, Pipi. Luyan. Saresa yan. Yung aking mga alaga, yung aming mga alaga. Curious sila. Hindi naman nila kakainin. Hindi naman nila ginagalaw yan. Okay na. Dami na, pwede na to. Thank you. Salamat sa iyong bunga. Yan, tara na. Dali na natin siya sa likod. Nakain niyo ba ito? Uy, low type no? Naiya sila. Pero sila hindi. Ayun. Kayo naman, kayo ito. Wala, yan. Sige pa. Bigyan ko na lang kayo. Ay, ulit na. Naiya kayo. Okay naman, kayo naman dalawa. Sila po ay mag-asawang Texas fried chicken. Char. Sila, gusto nila talaga yan. Diba? Sold na ang kanilang agahan. At tayo lumipat dito sa mag-asawang Shama. So, nilalagay sa kainan. Sandawela. Ayaw. Lagay na nga natin sa kainan nyo. Kayo talaga. Yan. Sige, kain na. Wow, yan. Ano? Kailangan ka lagi sa kainan. Very good. Oy, like. Try. Makain sila. Pati sila naman si Tisay. Isay, curious ka din, no? Saresa lang kain ito. Nakakainin. Pero yung makota kinakain mo. At dito naman po tayo sa mga maliliit na katulad ko. Si Conchin, si Bantang, at si Bengala. Wala yata si Hap Conchin, Hap Bantang. Siguro naglilimlim mo, di ba? Poging Conchin, no? 3 ang kanyang darlings. Di ba? Saan ka pa? Halo-halo na sila. Bahala na yung lahi nila kung anong lalabas. Si daddy, no? Haha. Pero nakakalibang naman sila panoorin, yun lang. Kakalibang din yung pagkain. Mahal, be. Anyway, guys, thank you again for watching my videos for today. That's all my share
J Vlog. Thank you guys for watching again. Have a great day now. God bless.